and I still go, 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 go. Hello, good afternoon mga master. Bagong vlog, panibagong kaalaman na naman ang tutunghayan natin ngayong araw. So ngayon, andito sa harapan natin ay yung Click 125 na bagong-bago. Hindi ako nagkakamali, 2022 model siya. So sama-sama tayong alamin kung ano yung meron, ano yung maganda, kung ano yung mga features na meron Honda Click 125. So without further ado, let's get started. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when it's So ngayon, sound check tayo. Pakinggan natin yung stock muffler ng Click 125. go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say fake it till you make Napaka-informative it yung rain. gauge niya. Kaya maliit lang pero kumpleto. Nandito yung odo, oras, then yung gasolina natin. Then makikita natin yung trip A dito. Then yung trip B. Then yung trip A average na kilometer per liter. Yung voltage ng battery. Then ayun, yun lang. Wala na. Then sa taas makikita natin yung turn signal indicator, highlight beam, then check engine. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Then yung coolant, battery, then yung right turn indicator. Yun lang at okay na. Pwede nating patakbuhin. Yung specs ng engine niya, 125cc, then single overhead cam. Flash ko na lang sa screen yung additional na mga specs niya. Then yung gulong, mayroon siyang sukat na 90 by 90 by 14. Then yung harap, meron siyang 80 by 90 by 14. Then naka-combi brake na siya. Then full LED na rin siya. Simula sa daytime running light niya, headlight, then yung stoplight, signal light, puro lahat LED. Hindi siya tinipid. Ayan, good yun kay Honda. Kahit na yung ilaw dito sa plate number niya, LED na rin. Yun, the best kay Honda. Ayun, ride na tayo. Go, yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit. Suabe. Ang gaan. Sa 6-footer, meron pa siyang leg room na ganito. Ito pa yung space. So, ibig sabihin, pwede pa tayong mga 6 foot tall na mga tao na mag-drive ng Honda Click. Ayun may space pa. So, ayun. Maganda siya. Maganda yung response. Then, yung engine noise, okay lang. Bago pa. Fresh na fresh. Yan nga. Di natin maipagkakaila na top 1 talaga yung Honda Click 125 sa Pilipinas. Sa pinakamabentang motor, pinakamabentang scooter sa Pilipinas. Bukod sa mura, maganda din yung specs. Meron siyang coolant. Kaunti lang yung may coolant na 125cc. Puro LED lights na yung ginamit sa kanya, hindi siya tinipid ni Honda. Yun plus point yun sa kanya. Then, yung fully digital panel. Yun, the best yun. Kasi nga halos naka-analog halos ng 125cc. Kaunti lang yung, kung meron man, kaunti lang. Sa Honda Click mo lang yun makikita. Then, sa design, hindi rin palulugi. Lalo na't may 150cc na Click, same ng design. So, ibig sabihin, meron ka ng Click 125 na design is 150. The best siya. Then, kahit sabihin natin matagal na siya, hindi pa rin naluluma yung design. Worth it. The best. Do some more. Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally. Hindi ko susubukan yung power ng motor na to kasi nga hindi to atin. Hiram lang siya. Then bago pa, nakakompatoid. Break-in period pa siya. Even when there's no hope, you can still go. I never answer. Vibration na okay lang sa 125cc dahil na one cylinder lang siya, hindi mawawala yung vibration ng motor. Pero
hindi siya yung totally mabibrate talaga katulad ng mga ibang motor. Siguro dahil bago pa siya, pero alam ko tatagal siya. Lalo gawang Honda. Honda is the number one pagdating sa mga matitibay na parts, then mga produkto. Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no Nakikita yung lugar namin. hope, I never answered. Idol ko si Joe Moto. Go, go. Joe Moto Vlog, Joe Moto. Yan yung inspiration ko sa pagmamotor, pagmamoto vlog. Kaya yung mga video ko, nagbe-base ako sa mga ginagawa niya. Sa uphill, malakas yung 125. Yan nga, sabi nga nila, yung Click 125 mas malakas pa kaysa sa, hindi ko sure pero sa ADB 150 mas malakas pa yung Click 125 sa pagdating sa Arangkada. Ayun, yung lugar namin, Just gotta flip the switch and you can probinsya. anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient We are approaching Santa Ana, Batad. with the negativity, but I just slide right Punta kaming Santa Ana, Batad. G. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Susubukan natin yung konting bilis niya kasi nga naka break-in period pa siya kaya hindi natin pwede sagad to. Walang top speed sa vlog na to. Ayan. In fairness, malakas ang arangkada niya. Ayan. Grabe, malakas. Hanep. Ang tahimik ng motor kahit nasa high speed, ang tahimik. Then, pagpatak ng 50 kilometer, smooth na smooth, walang You just might make a change, rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts. smooth, walang engine vibration na nararamdaman. Maganda. The best yung build ni Honda. Feeling no more pain. Never slow yourself down. You can So, medyo malayo na tayo. Mag-U-turn tayo dito. Wala namang one way sa lugar na to. what you thought you could never do before. And even when you feel So, ayun, Honda Click, hindi siya mapaipagkakailang. The number one, the best low CC scooter na most affordable, tsaka panalong-panalo sa specs and features. Honda is the number one brand in the Philippines. So, huwag tayong iiyak dyan. Pero, naniniwala ako doon. Sabihin natin, basta, huwag na. Ayoko na magsalita. Ayun lang yung observation ko para sa akin. Para sa akin, the best Honda brand. Dito pa lang, masasabi natin maganda na talaga yung Honda. Sa Click 125, nagsasabi na number one, ito, enjoyin natin yung ride. Pabalik na tayo sa bahay. Sa history tayo, di ba? Alam niyo naman yung the legendary inline 4 na CB400. Alam niyo naman na yun. Ginawa siya noong 1992, pero ngayon, hanggang ngayon, buhay pa rin. Alam niyo naman si Honda. Then yung TMX na 155, minala lang nila. Hindi ko alam kung bakit minala nila yon. Pero siguro outdated na nga siya sa features, specs, then sa mga technology. Kaya siguro tinanggal nila yon. Pero kahit anong gawin natin, hindi yun mawawala sa isip natin na isa yun sa pinakamatibay, tsaka pinaka-successful na nagawa ni Honda na motor. Then yung XRM 110, 125 na mga old model, makikita mo yung durability tsaka yung quality na gawa ni Honda doon. Wave. Ngayon, Beat, Click sa scooter, the best pa rin. Ayun, nakikita ko doon. May nakita akong nakapark doon kanina na TMX 155, may nakasalubong ako ng XRM 125, may Wave. Kahit dito sa probinsya namin ni Iloilo, hindi talaga masisiro sa Honda brand dito. Kasi nga bihira lang yung scooters dito. Maraming manual dito kasi nga maraming uphill, bundok sa lugar na to. Kaya kinukuha nila yung may gearings talaga. Primera, segunda. Para siguro may pangakyat kasi nga yung scooter daw hindi makakakyat. Pero tingin ko kaya naman. Pero iba pa rin yung may gearings. Tahimik ng makina. Shout out kay Idol Joe Moto. Idol ko talaga yun. Pagmamoto vlog. Kaya ginagawa ko ngayon, hindi ko man siya totally ginagaya pero nakuha ko yung idea sa pagre-record sa video niya kasi nga the best eh. Wow, yung handling ng motor. Maganda yung handling ng motor. So, stay tuned lang. So, sa mga gustong manood sa mga video na katulad nito, hindi kayo nagkamali sa pinanood nyo. Abangan nyo yung mga next vlog ko sa mga ibang low CC scooter.
Third. Kung si Jomoto ay magaling mag-review sa mga big bikes, sisikapin ko na makagawa ng video na katulad din sa pag-feature ni Jomoto, pero sa low CC naman. Low CC tsaka sa mga China bikes. Kasi nga dito sa probinsya, hindi maraming big bikes dito. Puro low CC lang. China bikes, Rusi, Euro, yung mga ganun. Yun yung gagawin kong content. So, papaalam na ako. Yan, may beat. FI version 2 yata yan. Kaya nandito na kami sa bahay, magpapaalam na ako. Panoorin nyo na lang ang video ko. Thank you so much. And God bless. Ingat po tayo palagi. Yung kaya. Oh, the best. Man, I still go, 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 go.